So what's up mga kamay-malods, meron tayong panibagong video about kung paano natin makukuha yung epic na KN44. Marami nagsasuggest nito kung paano makuha yung sa system recommended to. So check natin. Ayan yan, yung kill 30 enemies with any assault rifle with recommended equipment system. Recommended to. Kailangan natin makapatay ng 30 players. Pero ang maganda dito guys, para mas mabilis natin to, maglaro tayo sa free-for-all. Pero bago lahat, ituturo ko sa inyo kung paano pumunta dun sa system recommended to. So, punta kayo multiplayer, click nyo yung loadout. Pili kayo basta assault rifle. Ang pinili ko is yung KN44. Ito. Yan. KN44, then click nyo yung parang bumbilya sa kanang baba. Then, ads and control, equip nyo yan. Tapos, yan, equip na. Then, start na natin. Free for all guys, mas madali. Recommended ko yan, para mabilis yung ano. Kasi kalimitan dito, puro bot lang ng kalaban eh. Yan, start na. Yan, tapos ganyan, patay dito, patay doon. Ganun lang yan. Bilis lang yan guys. Yan. Wait lang, fast forward natin. Show ko lang sa inyo. Para makita nyo yung tunay nga to. Pero ikakat ko ng ibang kills. Kasi syempre mababa rin. Sayang yung 1 minuto or 2 minuto. Yan, patay dito. Naka 2 cards na ako guys. 3 kills. 4-5 kills ko. Sa free for all, ano lang yan, 20 kills lang. So, pwede ka maglaro ng 2 beses na free for all. Para matapos mo kaagad. Yan o, 20 kills ko na. Yan, naka first place pa. Tapos, ito, papakita ko sa inyo. Wait lang, may highlights pa sa pagsadulo. So, yan. Yung tagal naman. Wait lang guys. Wait lang. Ito na. So, ito. Makikita niya. Ayun o. Kill 30 enemies with any assault rifle. Naka 20 na tayo. So, 10 na lang yung kulang. So, yan guys. Sundan nyo lang yung instruction ko. Makukuha nyo agad yan. So, salamat sa panonood. Please subscribe and like this video. Thank you guys. Si Odi lang sa kalam.